Yun, so good day again mga Fix and welcome back to my channel. So for this time na mga Fix, gagawa tayo ng laptop and especially HP brand siya. So ayan, blur yung camera natin. Ayan, so HP brand siya. So, medyo luma na mga Fix. Titingnan natin kung mabubuhay pa natin siya kasi ang naging sira niya black screen, pero pag binuksan natin siya wala siyang power. Pag sinaksak lang siya sa charger, doon lang siya nagkakaroon ng power. And tatry natin i-configure kung ano yung sira niya. So ayun lang mga Fix, let's go. So sinaksak ko muna siya sa charger and ayan, naka-red pala, hindi kita. Ayan, try natin buksan kung gagana siya. Nagpa-power siya mga Fix, ngunit wala siyang display. Ayan, bukas naman siya, so ba't na, and walang display. So try natin hugutin, alis muna yung baterya kung okay lang. Ito yung battery nya, HP. Lang ulit natin, try ulit natin mga Fix kung magkakaroon siya ng display. So ko lang ulit tong charger. Pero nagpa-power naman siya mga Fix. Nga lang wala talaga siyang display. So wala talaga mga Fix. So try na natin siyang buksan. And yun, let's go. So ayan, nilipat ko mga ka-Fix and nag-boot siya. Lipat ko lang ng slot yung RAM and sa ilalim, lipat ko sa una. So ayun mga Fix, hindi ako nagbabalik and pasensya na, hindi ko na napakita yung buong proseso. So sa short clip naman, nilinis ko muna siya at pagkatapos nun, tsaka ako na finormat yung laptop. At kung mapapansin nyo din mga Fix, no, hindi Windows 10 yung in-install ko na OS sa kanya kasi hindi maganda yung condition or yung health ng storage. At kung i-upgrade ko siya, possible na masira siya or hindi niya kayanin yung installation. So dito muna siya binalik sa default niya, which yung Windows 7, and okay naman yung performance niya. Install lang lang siya ng mga application to maintain and support yung laptop upang tumagal-tagal din yung kanyang lifespan. So ayun lang mga Fix, bago matapos yung video na to, big shoutout pala kay Mr.
Aljon Kimax Jimenez sa kanyang laptop, and salamat Kapix sa iyong pagtitiwala. So, hindi lang yun, big shoutout din sa mga bago nating subscribers. So, ayun mga Kapix, please like, comment, and subscribe sa ating channel. And hindi lang yun, share mo na din sa mga friends mo na nag-aaral pa lang about sa computer. So, muli mga Kapix, maraming salamat. Peace out. I'm out.